So, yan na guys, yung minaringit kong chicken kanina, naluto ko na. So, nilagay ko sa bake. Pinit ko siya. So, ang parts ng pan na ito, ng chicken na ito ay ang aking specialty na green salad. Yan. Green salad sila with mango. Yan guys. Green salad. So, ito yung i-paper ko sa yan, nahulog. So, hinalon ko ng may beetroot siya, radish, and green leaf spinach. Yan, spinach lang siya. And then, yan, lalagyan ko siya ng mango. So, green salad with mango. Ito yung nahulog. Ay, tumakbo. Tumakbo yung radish. So, ito guys is radish. Ito, radish siya. Harap siya. Very healthy salad. So, ito lang po yung kwan. Ito yung pagkain nila. Yung mga bata naman is the steamed vegetable there. Ito sa amo ko. Yan, so yan sa amo ko and the chicken. Yan. So that's all guys. Hope you enjoy my video. Thank you for watching. See you around again in the future. Goodbye and God bless to everyone.